Yun guys, magluluto tayo ng ano, kuniho. Ang mga pikado natin. Pero nakalimutan yung mantika natin, yung Tayong mantika. Ito yung lulutuin natin. Kuniho. Salang natin, sibuyas. Luya. Direkta na ako naman. Sili. Walang mantika yan. Gisa-gisa lang natin. Ito walang mantika. Buti sa ipapait na yan. Yun. Lagyan na natin yung kuniho. Pero ito naman dyan eh. Nagdumati ko na kaya. Nagdagani ka rin na lang. Tama. Nilagyan na na. Ano? Napaitan na kuniho guys. Mama. Hindi pa. Yun. Sarap niyan, pinapaitan. Papait. Pinapaitan na kuniho. May daga pa dito. Lagyan natin ng magic sarap. Para sumarap-sarap. Yun o. Meron pa doon. Nakulmot na ah. Dagang bukid. Kasama rin. Para sa mga daga. Kunting taste na lang. Luto-luto na yan. Mabilis lang yan guys. Yan yung master namin oh. Si Kiwet. Yan, chef natin. Chip cook. At yung matador natin doon oh. Matador. Taga-Katay. Bigat, utang kanal. Pakamidjay. Bao. Yun. Mami. Malapit na siya maluto. Nagabruto yung nagnugan. Hintayin ko kang amaun. Okay na. Mga mumu. Kapan to jay kuan. Bagat nawalan. Kapan. Ini ko ngay. Sabawin. Yun. Okay. Ilalagay na yung ano. Lalagay na yung kinain niya na damo. Ganito kasi yung pinapaitan sa amin. Poop soup ang tawagin. Yung damo kasi ang nagsisilbing ano. Madami na bay. Nagiging papait sa sa sabaw.
to, mana to. Cuman. Yan, ito yung papaitan namin mga Ilocano. Yung kinain ng ano ng kuneho. Ganon din sa baka. Isitom dan. Malinis naman yun kasi damo naman yun eh. Bali may kabila dyan. Japon kan. Situ kan. Yun, sinabawan na. Oh, manong basket sa wala. Lumutan. Nya day. Di mo pinisitatan na eh. Yay. Tatabito ka na. Karte-karte No, ito. palambungan tayo ay. Ay ngayon makakuan na ay. Bulok na. Kung may kita babae. Iya, misa nga ay. Update mamaya. Tamang food trip lang. Pinapaitang kuneho. Manong mo juga ayam na bedyan niya. Bayagin na. Ito nag-away dyan. Pautan. Daw pa ng taon nan. Yun. Nagtangin Napaitan guys. Ay, may isa. No, yung may sabot na ham. Masusunod na isa. Yun itong pinapaitan sa amin oh. Masusunod na isa. Oh, ganito yung tayo. Sarap po tayo. Yun yung pinapaitan sa amin oh. Kulay. Yung kinain ng ano ng kuneho. Ganon din sa baka. Pinapaitang baka. Kumaya ha? Biyo. Teka, kuro pa. Sarap niyan guys. Oh. Malinis naman yan, tain yan kasi damo yan eh. Bye. Sarap niyan. Round. Ayan oh. Shape. Dalawa yung shape. Pagdito ko na sa mga base. Kulang pa daw. Sige. Dala na may tisabon na ito. Napaitan. Itan. Lapit na maluto. Pinapaitang kuneho ni Kiwot. Sana pelang buat tempel. Yun guys. Luto na. Kakain na tayo. Ang ganda naman yung kanin. Pinapaitan. Note. Kaya Note. Ito, malalaw. Ito kayo ha. Kira ha. Ay, Hindi ko na bagi mana ni nakul. taga na kayo ha. Gawang kao. Tama. Baka masulak pa eh. Yun. Suwadas spaghetti yun. Isa naman yan. Sok. Usok. Taka man, nagawang kayo pa main. Di? Baik, tada. Ngot. Ano na eh? Oh. Sarap ba? Masarap. Sarap. Sarap yung kuniyo. Pinapaitan na kuneho guys. Oh, sarap ng higop ni boss. Sarap. Gasang yung. May gisa namin. Sarap doon yung sili. Grabe ah. Sobrang hanghang. Sarap. Nalak niya minsan eh. Jangan niya yung sama na eh. Ano niya? Yan guys oh. Yun oh. Ulo. Yung na eh. Uy. Saka.
Ha? Kaya buti mo na lang. Mapudot ka, no? Sarap. Manghang. Pinapaitan guys. Nang utot. Ang daga. Pinapaitan na kuniho. Kuniyukan. Utot. Halo. Hindi ba sa sabawan? Masarap ang sabaw. So, hindi sa sabawan yun. Tutulad mo talaga eh? Naam. Ulam na vlog. Ha? Diba? Ay, tama Yan na ba? Ay, tama matulog sa talibon ha? Ha? Eh, asaw. Ha? Nadanag sa o. Aso siguro ay. Ayun ka oh. Aso. Aso dati. Abay ko. Basta tao mo bagay ng tao. Hmm? Sa tao. Yun na. Hmm. Napingin na eh. Ang hamong man i-check. Oh, tap. Kaalaak ko lang tatay. Mga par. Mga patlang. May sabaw na. Yan. Mali mo mait? Tawag. Ha? Sabaw. Hindi ko na. Damin na yun. Biyakan. Ha? Damin biyak. May magiging na sa ulo na yun. Ha? Ulo. Kulan na. Okay. Ha. Bakit yun? Sarap ng guys. Hagod sa lalamunan. No, balat. Sangat mo may sana mo ay. Ha? Sangat mo ay. Dito sa phone na eh. Na? Nilain. Na? Dito sa phone na. Ano ganun na eh? Hilok. Nagdami ko na na.
Hindi mo ba yan? Hindi mo pa. Ungaw. Dapay. Na? Dapay. Baut. Manakan nyo kawit. Nusurti na ni Piyaw. Atawa ka. Kuniyo. Anda matawanan. Yan. Pinapaitan. Wala yan. Ano no? Bato mo. Napasin ang nilo yan. Pinita na. Guys, take 2. Ano? In game. Habang makain. Kaya ba? Kaya ba? Hang sinabay kasi yung sili eh. Nagkasili na. Nagkadaw. Gudupay. Gudupay.